Good morning! Welcome to my vlog. Maliligo ulit kami 8 o'clock ng umaga. Ito yung daan pababa saka paakyat dito. Ito nauna na yung mga kasama ko. Nandun na sila sa baba. Ayan, dun kami pupunta. Ayan. Dun sa ilog na yan. Ang ganda tong lugar na to, tahimik, saka napakalinis. Fresh na fresh yung hangin. Ganda ng umaga. Yan. Siyempre, dala ko yung sunscreen, Cetaphil. Ito, may tindahan sila. Yung nagbabantay. Hello! You say good morning. Yan. Nagkakape sila. Ito yung mini tindahan nila. Oh, ang ganda. Yan. Kung may nakalimutan kang dalhin, mabibili mo dito. Yan. Sideline lang ako. Sideline lang ako. May nagwawalis pa oh. Mga sideline daw siya. Sideline lang. Ito yon. Camp Ben. Ben Cab Riverview Campsite. Pero dito sa Liliw, Laguna ito. Let's go, Ning. Ha? Kinakarir mo na talaga yung magwawalis? Ika na. Yan, si Ani. Nag-jogging na siya. Papunta rito sa ilog. Post lang. Yan lang, jogging ko. Ayan, second part ng swimming dito sa ilog. Ngayon ay umaga. Sino nagbabago? Hindi ma. Naglagay ka na ng sunscreen? Well, let's go there. Yes, we wait. Don't go there. Yeah. Yeah. Kasi sino may ulit dyan, gano'n. Ganun ka lang.
Yan si Jan Jan, nagswi-swimming na. Tali, hawak ka muna si... Higaan na ako nito. Maglog to ulit, tapos papunta ka dito. Doon ka. Papunta ka dito. Go! Papunta ka dito sa camera. Punta ka muna. Huwag ka na mag-uwi. Papunta ka dito. Wait. Go! Yan, ang ganda ng upo ni Aning doon. Ayaw na ikaw, Teya? Ang lumig. Hi! Hi, ikaw, Teya? Shh. Paano swim mo? Paano ikaw swim? Balik na ulit. Umaayaw naman yan, G, kapag ayaw na niya. Talia!
Jeff, pag nag-8:30 sabihin mo. Mm. Teya! Smile! Hindi ka dito, me. Hello! Okay, kayo dun bro. Aaho na si tita.